Yo, what's up mga katropa? Kamusta kayo at welcome back na naman sa akin channel. Ang channel na kung saan ay pwede kang matutong mag-wiring. Okay mga katropa, hindi ito tutorial pero idea ito kung paano gawin ang automatic lock compartment. Marami kasing nagtatanong, nakita nila kasi dun sa previous na tutorial ko, yung last na tutorial ko tungkol sa AV remote, kung paano gawin yung AV compartment lock. Isa ngayon naman, lockdown tayo, wala naman tayong customer na alukin para ma-demo ko sana sa inyo kung paano gawin yung automatic compartment lock. Meron na akong nagawa niyan mga katropa, binidyoan ko lang kasi wala pa akong channel nung ginawa ko siya. So ngayon mga katropa, idea lang to kung paano gawin yung automatic compartment lock. So makakabili kayo sa Shopee, ito kailangan nyo to at kailangan nyo itong AV remote. Yan dalawang yan kailangan nyo mga katropa. Okay, simulan natin mga katropa. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, ito yung sinasabi kong automatic compartment lock. Yan. Ang ginamit ko dito mga katropa ay itong lumang remote o lumang alarm. Pero pwede nyo gamitin itong EB na remote na nabibili sa Shopee. Yan, murang-mura lang. 153 o 163 lang natin mga katropa. Tapos kailangan nyo nito. Ito, yung tatawag natin na, ang tawag dyan, automatic door lock. O nakikita nyo, yan, basta yan, ganyan, nakita nyo, murang-mura lang siya. Okay mga katropa, yan ang kailangan nyong dalawa para magawa nyo itong automatic compartment lock. Okay, so ipapakita ko sa inyo mga katropa kung ano yung nasa loob nito, kung paano namin siya punesto. Sobrang dali lang. Okay, so ipapakita ko muna kung isususi mo siya. Ayan. Tapos gumawa rin ako ng pindutan bago yung remote. Bukod yung remote, may pindutan din dito. Ayan, gumagawa ko. Dapat yung pindutan niya, pag pinindot mo, magti-trigger. Pag binitawan mo, walang trigger. Yan. Okay, pag pinindot mo, bubukas siya. Kailangan nakasusi yung kanyang ignition para safe pa rin. So, papatayin natin yung ignition. Yan. Kahit anong pindot mo, yan, hindi siya bubukas pag naka-off yung ignition. So, safe pa rin yung ating compartment. So, pag binuksan mo siya, tsaka doon lang siya mag-trigger pag sinusi mo siya. Yan. So, ano ba yung nasa loob niya? Paano ba siya ipwesto? Sobrang dali lang mga katropa ipwesto. Yung nabili sa Shopee, yan yung retractor, ang sinatawag na retractor, yan, okay? So tatanggalin natin to, yung mga cover niya sa likod, babaklasin natin lahat yan para makita nyo kung paano siya punesto. Idea lang to mga katropa para may idea na kayo, okay? So ito mga katropa, natanggalan natin yung sa likod, yan, ito yung nabili sa Shopee, ayan, yung retractor o yung automatic door lock ang tinatawag nila. So ganyan lang namin siya punesto, naka-strap lang siya, nakatali. Tapos tinanggal namin sa susian yung kanyang yung tawag diyan, yung cable ng compartment lock at nilagay namin dito sa automatic door lock ng kotse o retractor. Yan. Kita mo? Yan. Ayan, yun yung kable niya, yan. Papunta rin na doon sa lock ng compartment. Yan. So ay ganyan lang yung pwesto niya. So pag pinindot mo yung remote, hahatakin niya lang yung kanyang cable, hahatakin nung retractor o nung automatic compartment lock. So ito yun lang yung kanyang kulay. Negative, positive lang yan. Kahit mabaliktad mo yan, hindi siya masusunog. Pag nabaliktad mo yung blue, nilagay mo sa positive, tsaka yung green sa negative, patulak naman siya. Pero pag binaliktad mo, pahatak siya. So hanapin mo na lang siya kung anong kulay yung maghahatak. Makikita mo kung baliktad siya, imbis na hatakin niya, itutulak niya. So, ganun yung konsepto nun. So, napakadali lang yan mga katropa. Sobrang dali lang yan. Ito, idea lang to kung paano ginawa ito. Okay, so testing natin para makita yung galaw niya. Pag pipindutin ko yung dalawang beses yung trigger ng alarm, gagalaw siya. Okay, tignan natin ha. Hahatakin niya. Yan, nakita nyo, hinatak niya. Ayan, di ba?
So, ganun yung function niya. Dalawang function niya. Pag nagkabaliktad yung green tsaka blue, imbis na hatakin niya, itutulak niya. Dapat yung pahatak ang hahanapin nyo. So, baliktarin nyo lang yung green tsaka blue. Tapos ito yung sa ginawa ko yung switch ng video okay, yung pindutan ng mga numero sa video okay. Kasi pag pinindot mo yun, pag binatawan mo, bumabalik siya. Yan ang ginamit ko. So binutas ko sa dyan mga katropa. Yan. Para bigyan ko na rin kayo ng idea. Yan. So hindi pa pwede rito yung steady na supply kasi masusunog yung retractor o yung automatic door lock, masusunog siya. Kaya kailangan ang supply mo rito ay yung papitik-pitik lang. So, ayan lang mga katropa. Sana nabigyan ko kayo ng idea. Idea lang to. Pwede nyo nang gawin. Total may idea na kayo kung paano siya nilagay. Sana may natutunan kayo mga katropa. Ingat. God bless sa inyo lahat at bye-bye.